Hello, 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 hello. What's up, what's up, what's up guys sa inyong lahat. So, isa na naman napakagandang araw sa inyong lahat guys. Kamusta po kayo dyan? Maraming salamat at magbablog na naman tayo. So, ito sa wakas may dumating kaming gagawin kasi medyo matagal na walang gagawin ngayon. Naubos. So, mayroong isa ngayon kararating lang. Nagmamadali din. So, kailangan natin itong i-vlog. Sayang din. Baka sakali. Ito yung mga amplifier lang na public address to guys ha. Public address na amplifier. So sabi ng customer wala daw sound. So titingnan natin. Pero hindi ko pa to na testing guys. Sak muna natin. Check muna natin siya. So set up muna natin yung speaker. Sa'yo. So, kamusta na naman kayo dyan guys? Mga master, so, kamusta kayo dyan? Ang dami nanonood ng mga master dyan, mga magaling na master technique dyan. Master technician. So, magandang araw po sa inyong lahat guys. Pasensya na kayo guys, medyo papractice pa tayo sa mga ibang gawain. So, nakakaya sa mga ibang master na nanonood. Pero, isi-share lang din natin. Iba-iba naman yung kaalaman natin mga technician guys eh. Sa paggagawa kasi guys, hindi naman ito payabangan eh. Kung may tiyaga ka, yun lang. Siyempre, makakamit mo yung pangarap mo sa mga tiyaga mo. Pre, pero ako ng miss ko mo. Dave, nabuksan niya yata ito. Ba't nakabuka? Oh. Hindi binalik na mayos. Ewan ko kung anong problema nito. So, testing muna natin siya. Bago natin siya buksan, lagyan natin siya ng power. Para malaman natin kung anong problema nito. Mayroon naman eh. Mayroon na pong nare-receive oh. So, mayroon naman siya guys. May audio naman siya. Ating mic. May audio naman siya eh. Kaya problema niya, baka mic lang. Check. Hello? Smaba. So, distorted sound. Smaba. So, ayan. So, ayan guys, ang problema niya ay low sound siya. Tapos, pero parang malakas naman yung audio niya eh. Pag naririnig natin yung humming sound niya. Kala ko okay naman siya, pero hindi pala siya gumagana. So, bubuksan natin guys para makita natin kung anong problema nito. So, sa mga bago lang po sa aking channels, yung mga new viewers ko po, subscribe na rin po yung aking channel dyan. Titingnan natin. Simple lang ito. Simple lang to guys, oh, parang ano lang. Project lang siya guys. Kung makikita natin, ayan oh. Project lang pre oh. Dito, kasimple oh. Huh? So, simple lang yung kanyang pagkagawa. So, ayan. So, kung step by step ang pupuntahan natin dyan, so hindi na natin kailangan i-check yung amp kasi medyo okay yung amp niya eh. Medyo malakas yung sounds niya. So, susubukan ulit natin. Baka ang sira niya sa transformer. Hindi naman. So, ulit, check natin. Para malaman natin kung talagang saan yung pinagmumulan ng sira. Kung sa amplifier niya ba, dito sa preamp niya o dito sa tone control niya. Dalawa lang naman pagpipilian natin eh. Pero check din natin, baka supply lang, walang supply.
Baka nabali ito ah. Tignan natin, check natin. Kompleto ba yung supply niya? Kung walang supply, lagyan natin air supply. Okay naman yung mga electronic components niya. So wala naman tayo nakitang medyo kahina-hinala sa mga ganitong problema. Oh. Check lang natin. Subukan natin magsundot-sundot. So, malakas naman yung ano niya eh. So yun oh. So malakas naman yung audio niya, sabi ko eh. Parang pero mayroon siya guys na parang ano eh, radyo eh. Patay natin to. Meron nga MP3. Kaya pala ganun eh. So malakas naman siya. Malakas naman yung audio niya, pero yung mic bakit mahina? Diba? So yung mic niya, pag nilagyan natin siya ng mic, kahit nakasagad na yung volume natin, naka-maximum na yan o. Mic 2. Basag siya. So kailangan natin tanggalin to para matest point natin kung saan yung mga supply niya. Baka sira itong supply niya eh. Walang supply na pupasok sa tone control niya, kulang. Or maaring pag ganito kasi minsan guys, mahina yung sounds, basag. Pero okay naman yung audio na galing sa amplifier. Kadalasan na titres ko dyan itong mga 4558 na IC. So doon kasi ang punta nung ano eh, preamp eh. So doon din pupunta yung mic input natin, doon din ang input niya. Yung out niya papuntang amplifier niya mismo. So kung wala naman supply ng positive negative yung ating IC na 4558, so hindi rin naman gagana yan eh. Basag din ang sounds niya. So ayan oh, 4558 yung ginamit niya eh. So susundan natin kung alin dyan yung tanggalin na natin to lahat para linis. So tanggalin natin to para sigurado. Madali naman ito ibalik eh. So ang susundan ko lang dyan yung mic input, kasi dito ang mic input niya. Ito lang naman papasok yun sa 4558 eh. So check ko lang yung supply, kung buo yung supply niya bago natin siya palitan ng IC guys. Bago lang to. Bago lang tong amplifier na to, parang project nga lang eh. So ayan ha. Wala nang ibang dinaanan. Isa lang 4558 niya guys. So dito lang dumaan yung ano. So ayan oh, yung mic input natin. So ito yung mic input socket natin. Makikita natin yan. Dumaan agad siya sa IC resist capacitor, tapos doon sa 4558. So wala nang ibang dadaanan eh. Check natin yung supply kung buo. Yung ating positive negative supply. So titingnan natin kung kompleto ba siya o hindi. So dyan natin makikita yan eh. So kailangan naka-focus yung ating meter. Kita ba yung ating multimeter dyan? So ayan. Kasi minsan pag nagbo-vlog hindi ko nakikita. Set up muna natin. So ito na lang, sa digital na lang tayo kasi yung analog natin hindi makita. So titingnan natin kung may supply. Siguro buong supply nito kasi tumutunog naman eh. Tingnan natin. Subukan natin siya guys.
Titingnan natin siya. On natin ulit. So titingnan natin tong supply na to. Ito yung pinaka-supply niya eh. So mayroon siyang 11 volts yung negative. Wala yung negative. So mayroon positive lang. Positive 12 volts. Pero yung negative wala. So titingnan natin. Lang. To ground. Dapat yung negative ah. Tama naman ah. Mayroon 11.22. Titingnan natin. Dito nang galing. Yung out niya. Yan. Para matanggal natin na maayos. So ito, nailabas na natin siya ng maayos, maganda naman. So ito yung supply niya. Supply papunta sa Bluetooth. Ito yung supply papunta saan? Sa output amplifier. Ito papuntang auxiliary input. So ito yung in. Ground, wala siyang negative, positive lang. Positive supply. So test muna natin ulit. So baka dumikit yung ating board. So lagyan natin ng pang-suporta. Mahirap na. Baka dumikit eh. Mag-short. Lalong dumami yung gagawin. So ito yung 455 niya. Tsaka yung 1 at saka 8 niya. Ayan, may supply naman siya eh. May supply naman yung 455 niya eh. Okay naman yung audio dito ah. Parang volume lang sira. Subukan nga natin guys. Lagyan natin ulit ng mic. Short natin yung volume. Bismillah. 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 Parehas lang. Bismillah. Bismillah. So, palitan natin to. Subukan natin palitan tong 455 niya. Okay naman yung mga supply eh. So, tingin ko sira na yung 455 na IC niya. Palitan natin ngayon.
vacuum ah. Mahina yung ating vacuum cleaner. Mahina yung input niya. Susundan ko yan. Sundan dito malakas. So, sa transistor malakas siya. Pagdating dun sa dumaan sa capacitor, dapat malakas din pa. Oh, dito lang naman daan niya eh. So, dito. Resistor. So, check muna natin guys yung mga ibang component niya para malaman natin kasi medyo may problema yata dito sa ano ibang parts ng ano niya, pesa niya. So, titingnan natin. Kasi dito malakas yung audio niya eh, pero pagdating dito sa papuntang 4558 dapat malakas yung audio yung papasok dyan eh. Kaso mahina. Ay, ang dinaanan lang yan sa mga capacitor, sa mga transistor, resistor, ganyan. So, check natin baka may leak na capacitor or change value. Ikita natin, gamitan natin siya ng capacitor meter. Ay. So ito, gagamitan natin ng capacitor meter. Para hindi na natin bunutin yung mga capacitor niya. Subukan natin ba capacitor lang sira niya eh. Tanggalin natin. So 1 microfarad 50 volts, 1 microfarad din to. So ito ay 1 microfarad din, tsaka 1. Ito 47. So yung mga 1 microfarad muna guys, yung mga check natin. So 0.98, so 1 na rin yan. Normal pa yan guys. So ito yung isa. So out niya. O 1 pa rin. Yung isa. So ito 1 microfarad din. 1053 ba yun? Ito. So okay naman yun sa capacitor. Dito tayo. Ito yung malakas kanina sa audio niya. Ito. So 1. So 1 microfarad. So okay naman. So may bias dito. Titingnan natin kung okay pa tong bias niya. Balik natin yung IC niya guys ha. Subukan natin.
Hinang natin siya. Ko. Cut na lang kayo. Wala yung tweezer. Solder natin to. So pinalitan ko yung 455 dito guys, so okay naman siya. Binalik natin yung 455 niya. So sunod naman natin dito sa kabila kasi para maaktualan na natin. Kasi okay naman yung kabila eh, so subukan natin yung kabila. Pero mag-check muna tayo ng mga capacitor guys. Kasi dito kanina, medyo malakas dito sa kabila ang audio niya. Pagdating dito, mahina yung audio. So dito sa kabila, okay yung mga capacitor. Ito ba yung tinisan ko ito? Ito yung kabila, wala pa to. Oh, may mga nakasir sa capacitor. Ano to? 4.7, 50 volts. So 4.5 guys. Kita ba yung ating meter? Yan. So okay naman. Ito. So 4.7 din. Ito 10 microfarad. Ito yung 4.7 na isa. So okay naman. Tapos yung 10 microfarad. Uy, wala. Ba't wala? Ito guys yung 10 microfarad. Subukan natin i-hang. Mas maganda pag nakahang eh kasi walang error eh. Yan, subukan natin. So mayroon naman siya guys, ayan oh. Iba kasi pag nakakabit eh, kala mo sira eh. Okay naman siya. So tingnan natin yung iba. So pang-apat na yon. So may meter natin, baka bali nabubuo natin eh. Ito. So ito yung pang-apat. 4.7 din. So ito siya. Okay naman. So yung pang-lima. Tignan natin yan, 1 by 1. 4.7 din to. So okay din naman siya. Isa din. Parehas na 4.7. Ito okay din. Ito wala din. Ito okay din siya. Tapos ito din 100. 100 dyan. Uy, what 1? Negative 1 siya. So, ihang natin guys. Bakit negative 1 siya? Nakakabit siya eh. Siguro okay to kasi nakakabit eh. Tingnan natin.
So okay naman. $117. Pero bakit hindi siya mapakali? Ang nga natin. Yan. So sira na yata to guys, oh. Ayan, oh, tingnan nyo. Duminto. So palitan natin. Kuha tayo ng 100 microfarad by 16 volts. So titingnan natin. Sira na pala to eh. So ayan. Hanap muna tayo ng bubunot na lang tayo guys sa mga board. Gawin tayo dyan pre. Board. May ginakawayan ka dyan? Ano value? 116. May bago pa tayo? 100 by 35. Ito. Ano? Ito. 1,000. 100 microfarad by 16 volts. Ito. So ito guys, may nahanap tayo bago. 100 by 16 volts. So i-test natin. Tingnan natin kung magno-normal siya. So ayan guys, 118. So umistop siya guys, 'di ba? Nakita nyo, umistop siya. Yan oh. Umistop siya. So tingnan natin yung ano, yung lumang capacitor na nakakabit kanina. At hindi siya umi-stop eh. Tingnan nyo oh. So may tama na to guys. Dito natin testarin sa analog kung anong labas niya, kung leak ba siya o shorted na. So ayan, 1 key. Discharge natin. So leak na siya guys oh. Sira na itong capacitor na to. Ayan oh. Parang nag-short na sa loob eh. So ayan, baka ito lang yung sira nito. Tingnan natin. Natin ko pa naman yung IC niya. Bila. So may nadetekta na yung capacitor agad na sira. Sana ikaw na nga. Siya na yung sira. Baka sayan sala rin eh. So ayan, testing natin ulit. Power on natin. Ayan guys oh. So okay na siya guys oh. So painahan natin. So okay na siya guys. Siya lang siya rin pala eh. Siya lang ang salarin. So ito na. Nagawa na. Lakas nito ah. Bismillah. Wakat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. So babaan natin yung mga bass. Check, hello sound, check, hello sound, check, hello. Hello, ito pala yung bass. Hello sound, check, hello. Yan. Bismillah. Wakat. So ayan guys, okay na siya. So yung capacitor lang ang salarin guys. Shorted na yung nag-leak na yung capacitor niya. So balik muna natin. Medyo natagalan ako paghahanap pa. Pinalitan ko yung IC dito. So kala ko yung IC kasi pag sinusundot mo dito malakas yung audio niya. Dito malakas din. So nag-focus din ako rito, malakas din. So bago natin pinalitan yan, nag-check tayo ng capacitor. Ito lang pala yung sira niya, yung 100 by 16. So yan, okay na yan guys. Balik natin. Ngayon, simbolin na natin siya para matesting natin siya sa labas.
So sinundot natin yung mga supply niya, okay naman. So nag-trial and error na lang tayo dun sa mga IC niya. Pala yung salarin, yung capacitor. So hindi na ako nag-focus dun sa preamp niya guys kasi malakas naman yung audio niya eh. Yan. Okay na, magsasara na naman. Tapos na naman yung araw. Mabilis guys dumaan yung araw, so mabilis din yung oras natin sa mga paggawa. May nagigera na doon sa baba oh. Maganda tong pagkagawa niya kasi ano lang eh, parang kala mo project lang to eh. Pero mababa lang yung wattage nito guys. Mga ilang watts lang to pre? 30 watts lang. 30 watts lang, dalawa lang yung ano niya eh. Pag sa atin, ano na yan? 60 yan, 60 watts na? Dalawa? Hindi 15-15 yan? O, 60 watts na daw to guys. Sa bagay, ang modem niya 1060 na public address amplifier ito guys, yung ginagawa natin. So, ayos na. Balik na natin yung mga knob niya. Mas natatagalan kasi pag minamadali eh. Mas maganda bagalan na lang. So, yan. Pala yung bus trigger niya, kaya pala nakapull kanina yung bus eh. So ngayon kalahati natin. Uwian na naman. Pero ito guys, tapos na, wala nang problema. Ang problema lang nito, mahina. Wala tayo masking tip jam, halwag. So ito na. Testing ulit natin siya. So maramdaman natin na malakas naman yung, parehas lang naman yung audio niya kanina eh. Yun oh, i-feedback pa siya eh. Malakas talaga yung ano niya. Ba't ang lakas? Bismillah. Wakad. Ay, nakapull pala yun. Bismillah. Hindi pala nag-zero kanina eh. Check. Bismillah. Wakad. Bismillah. Bismillah. Mic 1. Bismillah. Wakad. Bismillah. Bismillah. So hindi nakasentro tong bass at saka treble. Nakasagad kaya pala nagpi-feedback eh. Yan. So yan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillah. Wakad. Bismillah. So yan, okay na siya guys.
Saglit lang. So ang salarin lang capacitor guys, oh. Capacitor lang na isa. Pero pag tinister natin sa ano, kala natin buo eh. Kaya lang, ang problema niya, hindi humihinto oh. Pag tinetest natin, kala mo nangangarga lang oh. So maganda pa rin guys, pag nag-test tayo ng mga capacitor, ihang na lang natin. So yan ang pagkakaiba ng analog sa mga ganitong capacitor tester. Sa analog kasi makikita natin kahit times 1, makikita natin na may leak siya. Yan oh, kita nyo. Shorted na yan ang tawag dyan eh. Short na yan eh. So ito lang pala ang salarin guys. So ayan. And dito na muna yung ating vlog. So maraming salamat sa inyong lahat. Paki-subscribe naman po yung ating channel. Paki-share na rin po. Kung may tatanong po kayo, comment na po kayo sa aking mga videos. So maraming salamat. And God bless you po sa inyong lahat guys.